Ang atong isgutan, durong ko niya. Di kay bansot, bandita. Bandita, kay di mo klaro. Ano na? Ito mo lang ito. Para may ito sila. Kay, Hindi sila na ba? ako ang binuot. Kaya ko ila sa mga. Mingon nga ito mga igsuon sa episode 2:8, naluwas ka mo pinagis pagtuo dili sa buhat. So mingon sila nga, tanawa, di ba? Huwag gud magkinahanglan og buhat. Pagtuo ra. Oh, naluwas ka mo pinagis pagtuo dili sa buhat. Episode 2:8. Ilan ang sukaranan sa ilang ganlan o kaluwasan. Accepting Christ only for salvation. Pagdawat lang ni Kristo pinagi sa ilang pagtuo ni Kristo. Muna nga itong iskutan karon. Ato na unahon na dili na hingpit ni tubag. Kay gitudlo sa Biblia 2 Timoteo 3:15 at 17, ang tibuok kasulatan man. So, maninguha ta na ang pagtulunan specifically sa katima atong tanawon ang ginatibukan. Labi na sa maingon sila nga ang Katolikanhon nga pagka matinuhoon, religious, dili makaluwas. Religiosity of Catholic is not salvation, dili makaluwas. So, kung sa may makaluwas, yun lang. Pagtuo lang ni Kristo. So, ingon na to, di kinanglan ng pagtuo. Kung si Isaiah sa Hebrehanot, kinanglan mutuo ta, na doon ay Diyos, na muganti, isilot na. Pero na may lain, kana na yung San Juan 14, 20-24, naningon man si Jesus nga, kung magatuman o magabantay mo sa mga sugo sa akong umahan, akong umahan, mupuyo kaninyo. So katong pagtuo, nato sa Episode 3:17, na kung mutuo ka ni Kristo, mupuyo si Kristo kanimo. Episode 3:17. Malagmit mo na ilang gigamit. Pero kuwang mo na. Kaya lagi, lingon si Jesus nga kung magtuman mo sa mga sugo sa Diyos samahan, ako, o kagamahan, pupuyo diya kaninyo. Sa ito pa na kuwang ilang masabot. Ikato, kanang sa San Mateo 25, 42-48, na ingon si Jesus nga, kamong naas to o panundan yung langit, kinabuking walay katapusan. Kay gigutom ko inyo kong gipakaon, giuhaw inyo kong gipainom, nabilanggo inyo kong giduaw, nagbasikiton inyo kong gitabalan. Wa ko'y kapuyan inyo kong gipapuyo sa inyong balay. Panundan yung langit. Huwag nangutana sila nga, Maestro, nung sa man may tabo nga, amo ka nakita nga gigutom, among gipakaon, giuhaw, among gipainom. Nagbasakiton ang mga kitabangan. Wa kay kapuyan ang mga kapuyo. Ngayon mas Kristo, ang bisang unsang inyong gibuhat ngadto sa inyong sigtao, gibuhat ninyo kanan. So mo nang ikato, dilang pagtuo, dilang pagtuman sugos kinuna pagtabang sa mga alaot, mga timawa, mga kabus, mga sakiton nga tabangan. Sa pa'y kaupat, ang Mateo 27, Mateo 26, 41. Mateo 26, 41. Ningon si Jesus nga, aron mo maluwas, ampo mo kanunay, aron kadaog mo siya wa. So, kinanglan na itong pag-ampo kanunay. Di lang kay pagtuo, tuman sa sugo, pagbuhat ng mayo sa katao, ampo sa kanunay. Kay sa 2 Corinto 13, ingon si San Pablo nga, magampo ko kanunay ninyo, o
para maluwas mo. Ito pa, kinanglan sa pagampo sa uban. Nato sa pagampo, makaluwas. Matthew 16:41. So, kuwang ang ilang pagpanudlo. Kalima, ganingon si Jesus, ang mukaon sa kong unod, minom sa kong dugo, ako mupuyo kaniya, o kanang tawhana dunay kaluwasan. So, mo na nga na itong integral, complete religiosity of the Catholics na mo tinuod na kumplito. Dili kay kumpulang. Sa Santiago, Master magkailan na ito Santiago, 2:13-14. Magaluwas basta ang pagtuo lamang, dili gayon. Ang pagtuo kinahanglan sa may buhat, ang maluwas. So, kanang paingon lang nga, our teaching on salvation is enough to accept Christ alone. So, how do we accept Christ? Dili man alone. Na ipagtuo, na kasuguan tumano, na ipagtabang sa isang katao, na itong pagampo, na itong pagkalawas, mga kalawas, Ginoo. So, muna kumplito. Dili kuwang. So, muna ang atong tubag sa pangutangan. Yan, nagisgot sila grasya. Naluwas ka mo pinagi sa grasya. Pinagi sa pagtuo, hindi pinagi sa buhay. Naon sa maning grasya. Doon ay duha ka klase ng grasya. Ang grasya sanctificante, sanctifying grace. Ya kanang grasya aktual. I-appeal yun na ito ang merito. Kanang grasya sanctificante, sanctifying grace, sa definition pa ni San Pedro, 2 Pedro 1, 4 nga to sa 6, niyo siya ang grasya sa Diyos, unang kinabuhi sa Diyos, unang kabalaan sa Diyos. Ngayon ipaambit na ito. Imagine, life of God, the holiness of God shared to us. Ang grasya o kinabuhi sa Diyos, kabalaan sa Diyos, ngangiyang yata nato. So, wa na nato haguhi mo na hibuto. Wa nato haguhi. Kay gasa man, freely given. Iyon mo nagikan. Episo 1:7. Episo 1:7, ingon ang Ginoo. Pinagin sa Pablo ang grasya gibalik sa Diyos sa katawhan. Dinaagi siyang dugo kamatayon sa Diyos. So, kinsa may ni-appeal na ito pagpalansa mula sa Virgin Maria. Nag-appeal sa Virgin Maria in the sense nga lawas ni Kristo. So, muna grasya sanctificante. Kung saan ang grasya sanctificante, magkabalaan na nato, kaluwas kita nato. Kang Tito 2:12, ang grasya ni Kristo makadasig nato pagbuhat og maayo. Niya makalig-on nato pagsukol sa tintal sa yawa, tintal sa kalibutan, tintal sa unod-unod natong kaulag, suko, kalibutan. Mao na yung control nato ang sanctifying grace. Wana sa buhat 15:11, naingon si San Pablo, grasya ni Kristo makaluwas. Grasya ni Kristo, dili na ito haguan kay freely given man na. Manang ang siba nagtuntun na ito na ang pito ka latayanan sa grasya ni Kristo, pito ka sakramento, bunyag, konfirma, kutisal, kalawat, ordins pagkapare, pagkasal sa simbahan, ug dihog sa sakito. Mao na siya ang ingan na ito, the channels of divine grace, sanctified grace. Ang sanctifying grace, permanente na. Yung kadawat na ito niya na ang ina. Pero, mawagtang na. Kaya ito magsikara. Sa kasalang mortal, magkapawagtang sa atong sanctifying grace. Manang revivalism niya na, balik na ito, pinagi sa pagkundisal.
So kung masustinihan na to ang santos nga grasya na to, abtantas kamatayon, siguro kita malangit. Ang may hipamong ni San Pablo. Buhat 15:11, kung naakas grasya, maluwas. So permanent, continuing presence of God's grace, kaluwas na natin. Yang ang grasya aktual, lahi na sa grasya sanctificante. Kaya ang grasya aktual mo ng here and now, help or aid of God to liberate us from sin. Muna yung grasyang aktual. Kanang diha o karon nga iayudas Ginoo na to na mapugnan ta sa sala. Kaya sa kabuutan nga Catholic Lay Ministry sa Manila kay na siya follow up na papilis niya kay inansya siya nasawa na pili-pili dong ukuan kanang arang yung kutil kay daghang mga inuang mo sa subang kutil. So pili siya. Pero samtang nagdamanda siya siyang pagpahulay na inituktok. Wala nga, may pamatasan na tayo. Pamatasan na siya, higit-higit. Babaeng laki. Katulang laki, bugaw. Niya, babaeng yung nakita, bapa kayo, starlit. Kaya bang siya sa mga bituon, artista sa puting tabil. Nangutana siya sa may kalagad, when you know, die. Tinagalog niya. Ano mo siya tinagalog? Ningon itong bugaw nga, Sir, be me to give you the pressure. This lady, beautiful lady, na may mo mudulog ni mo karong gabi na with cash. Sugo pa sa kapay. Sa yung tanong nung tamanong po na may bugi siya. Ibagting mang telepono. Ibagting iyang tubag, iyang mga asawa. Siya nung, samantay, tawag mo ka. Ayaw yung kalimot ha. Ilagang kayong maninintal yas Manila. Nabi na mga babae niya, mga gwapa kayo. Nara ba kayo, dagang kwarta kita. Inumdum siya sa asawa, buutan kayo, niya maanyag sang babae, just nun kayo, di siya makaako sa hudi siya ng asawa. Samtang katong bugaw nga naminaw, kanti ko man mo sabot o pinisiya, hindi mo siya daw, di mahimuday. Isan pag libre ihatag nila na kung wapa ka, di kita kay iilis yung layo. Kaduha, ubiyahe mo ko. Sakay kong aeroplano, kraso niya. Hindi ko malangit na dugay na raba kayo kong dinutan. Siya mo na dong saling ko ni mo ha. Yung Pilipina. Mo to nga, ibutang niya ang telepono, paglingin niya na wa. Kaya kato na yung bugaw, makapasabot man. So, sipat sila. So, kantong bagting sa kampana, pagting sa telepono, ito yung actual price. Na to. Tulog din ang buwi. Basta magdinutan ta, gamito na sila. Dulia, Genesis 18. Genesis 16:22. Kining duha kay gala si Amalek o si Abraham. Suod kani sila higala pero nailay sila tribo. Nailay sila tribo. Nga panahon nga ang tribo kauban rin lang, migo rin lang, pero musuod sa boundary. Musuod silang ilang teritoryo. Makapangayo ang tag-iyas teritoryo. Kasi ang iyang pangayo ihatag yun. Ako lang siguro ulit kayo, dito kayo ng kabuhan. Nada sa Genesis 16:20. So si Abraham ang iyang bundok, tribo, nakaabot sa teritoryo ni Amalek. Ito, dali siya Amalek kung tagbo. Dili gubat, pero matanda siya.
unsa man. So sulti lang kay amigo man. Ingon din si Amalek yang liraw-liraw yang mata. Kita sa gwapa nga babae, maanyag kayo, badanihon kayo. Ibog si Amalek. Si Abraham, ganang gwapa na yung maanyag, kung sa malanim mo. Ako nang isuko. So gidool ni Amalek ang babae. Hinday, kung sa mo ni Abraham, isuko ko ni Abraham. So balik ang amigo niya, si Amalek, ako ning pangayon. Niya mo may matasan. Nga kung sa ka tao ka mangayo na niya mo'y nagkapabor sa teritoryo, hindi ka malibat. Huwag ka malibat sila. Hinangga kanyang asawa, buutan tayo, pero kwakwa lagi. Nadandi ang iyang amigo. So gida, pagda, duha o tulo ka buwan nilabay, wa kahinomdom si Amalek. Idamgo la siya. Si Amalek, Diyos isuko. Hinomdom ka ni Sarah. Uy, siya mo na, uy, karoon na ko hinomdom. Sa kagwapa nga babae, naibog ka niya. Pero dako, kay sala, na imo nang hilabtan. Hibaw ka, mga bulan nilabay, ugnan ka, sigahong kalimuti ka may nandun. Pero hindi ka kasa, kaya binangga. Asawa na ni Abraham. Namakak na sila Ginoo, wa sila mamakak. Kaya parente mo na sila, mga parente sa mga Hudiyo, matawag mag-isog. Iuli na. Ako nang sala kung hilabtan ni Pusyo. Kung hibaw ka, sultihan taga ako'y nagkatanin mo, kahong kalimot, hindi ka may nandun. Salamat kay Ginoo. Salamat. Iuling ko na. Wala iuling niya. Abraham nalipay, nagpupunta na sinasawa. Dahil, ilabtan ka niya Malik. Sinilabay mga buwan. Abraham, ako ilabtan. Salamat sa Diyos. San pag napulingan kasi ang mga kamot, dawaton ka kay asawa. Siwa, nagsultihan sa Ginoo. Adunay panahon, namuy mo ang Ginoo, magpakita sa Ginoo, gahong paggunit na ito sa buutan. Marangan na nag-actual grace. Kaya sanctifying grace, makuha mo ito na ito sa sakramento. Parang actual grace, yata na sa Ginoo. Sa here and now, that we need His help for salvation. Muna nga, yan ang lamang kami na gano'n. Ngayon, mas Ginoo na actual grace. Kaya makapupong na. Di na kayo takapupong sa itong kasubukan. Lakot na ginubigat na. What ay actual grace? Example na yan, hindi panghampok. Hinunita po na ko. Kaya nga kung sakinan, so sa kasubdivision, atras na pagkakasyon sa balay. Nag-atras man ako sakinan sa tanong. Pilay-pilay ng tanong. Luwag magkita na natumba ang yan. Wapo kayong itamnan. Ditso ko. Ditso na ko nagdama. Ba't pa ka nang para sa games. Yung Holy Spirit. Katanaw naman, siya si buwa. Kung anong na doon, sa may butuyo ni mo, takos ta. Katanaw, niya, di kinanglan buwa ko doon. Kaya wa ko una-una makikawin. Sa hindi ka makikawin na, iyang ihapak buyo. Sa skanan, buwa ka na. Suga skanan. Pero nahipong ko kayo, wa ko pati ang kasugo. Wa ko mabati o inisuba. Tingaling mo yung pagsuhod lang na rin. Nanasa akong pasan. So, gilikro siya. Pero wag yung kumuha na sa kamay niya. Oto nga, doon ang presit po, itawag na ko pulis, ang butay pulis. Niyagi, guyog siya nga to sa ila. Sunod sa po. Siya mo na yung hitabo ni Sok na po muna. Nanawa ko noon ng tanong siya, kaya murag natrasan na ako. Bayan na ito na. Waman. Pero naman nagpilay sa hangin ba?
Asam na kasok na po sa City Hall kay doon na po yung meeting. Ikaw na lang. So, mo na, para na ko, sa ito ka actual grace. Nganong wako, suko, nganong wako ginisod. Niya, na panahon mo agi ko diha, luko siya mo mo, pero wako siya mo na una o. Dautan, di kanya ito, mayo, kay wako mo counter ba siyang suko na. So, mo na ganun na actual grace. Kaya para na ko, actual grace ito, kay wako ito, sasawa yan, agit. Ito masuko din ako. Wako'y tuyo na makikawin ng kita ng alam. Mayor pa ka na Merso. Sa muna nga ang atong kinabuhi, tuyukan kita sa mga tentasyon. Panayon nato ng actual grace. Kana actual grace, here and now, mawara sa humanap, walang sa parehatong ingon ako itong tawag sa telepono, isulti siya ng asawa, actual grace. Kanya, kung sa may merito, grasya ba na? Dili na siya, wala siya tawag ng grasya. Ang merito kung mabuhat ang kayo, tungod sa itong bugmas Ginoo, isa nun sa buhatang mayo, kung sa bugmas Ginoo, doon na tayo mahanungdag, muna nga na merito. Sa ito pa, kada buhat na ito niyang buhata, ay mayo man, gitumbasa na sa Ginoo, reward. Ganti, may mong material, may mong sang spiritual, pero madawat na lang. Sili ninding kalibutan na, ngadto sa laing kalibutan. Buha, pinadaya 2012, ngay kamatay na to, may mukuyog na to. Ang mukuyog na to, may buhat. Kung kita pagkahukman, sumala sa itong may buhat. Wala ang mga meritum. Sa ng meritum, kabuhat kang maayo, tungkol kinigugma kaskilo, doon ay gitagana nga ganti, kanang gantihan mo nga nagpahanungdan, that is the merit. Merit is spiritual act and deserve a reward because of good and righteous act. Himotag maayo, doon ay tumbas nga maayo ihatag Ginoo na itag kubrita itata nga sa kinutilig sabi nga hampuno na to, pero tagan tag may panglawas, tagan tao kapugig na makita na to at umitinang. So munang meritum. Grasya ba ng meritum? Saan ba mo i-use ko ng grasya pero not necessarily. In consonance with the definition of grace. Kasi hibaw mo, daghan kay ko gibuhat nga maayo. Basta siya manghambugan ako, tinuna. O daghan pa kong nahimo sa panong mga tinuna. Jesus. Pero sultihan mo, kanang buhatan akong gihimo, mao nang grasya, ihatag sa Ginoo kanako. Ang makahimo ko. Ang kanay yung isulti, that is merit or the help of God, not necessarily the grace. Pero the truth of the matter, that is the effect of grace. Nasa Tito 2:12. Tito 2:12 minus San Pablo. Ngadto ni Tito. Kung Tito mingon ako, nakadawat og grasya sa Ginoo. Niya ganahan na kay kong gutuman sa suko. Niya ganahan na kay kong mubalibad sa sala. So morning, the outcome and the fruits of grace. Naanan mo, kailangan tayong simba. Kailangan tayong pasaylo sa tumbutra. Di na to awayon, kasi palahan tadi, tamutubak. So that is the fruits of grace. And sanctifying grace is the life and the holiness of God shared to us. Kung saan ang sanctifying grace, kinabuhi sa Diyos, kabalaan sa Diyos, ngayang ipakat o ipambita. Those Pedro 1:3-4. So mo na'y grasya ng kasakit. Niya permanent. Hindi kan sa itong pagmatag mahihag. Kumanda mo ba diyang buutan daw at ang mag-imog salang mortal. Isang binyal na salang. Pasaylo naman ha. Niya hantong may edad kag 90. Huwag kagasaong mortal. Siguro dito na. O katong sa katao nga ginabuhi sa
50 pa edad, 40 edad niya, nabago na siya. Ang edad niya 70 o 60 pa namatay. Nasa sanctifying grace. Maluwas siya. Nasa Ezekiel 18:24. Sige. Nga kung ikaw doon ay kinabuhi nga dautan, niya magbuhat kang mayo, kalimtan sa kinabuhi ang buhat ng dautan. Kung ikaw daghang ka kagbuhat ng mayo, pero maghimo kag buhat ng dautan, kalimtan sa Dios ang buhat ng mayo, ang gagawin mo dautan. Muna ginanglan kita o sustenance, perseverance sa sanctifying grace. Muna salamat ha, doon ay sakramento, pag kinibisal, kaysa ang mortal, hindi mo na magampo lang. Ono, Juan 5:17, ang dagkog na sala. Dili mo kasaylo. San ilagi sa akong pagkat. Kita ba? Gampo ka para niya. Kita kayo mo. Ikaw pasaylo. Sa iya ginang kabutol mo. Ipulit sa Ginoo. Yan ay kalisod ng bato. Sa butang gani nga dili nato nandan. Bisag sayon lisod na. Kailangan magbagsuot sa kumpisalan sa pare. Redemptor is Santo Rosario Mulutan. Andre, edisyon ko kaya nagasa ako, video ko. Yan ko magasa, ngandi dong. Yan ay pagkuman mo na padre. Pare, kibasulan man yung mga masala. Tinguha pag ang bagbagos kinabuhi, kibasulan mo. O sige, saluon ka sa Diyos, pinagi sa akong solusyon. Ego di absolvo. Omnibus peccatis tuis. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Ako nagapasaylo sa naning mga sala, sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo, lakaw na una kay sa. Purting sa iyo na, dagan pa natong di mo kumpisal. Huwag yung minaw ni mo kumpisal ka, huwag yung mahipig sa ganit kumpisal ka. Sa ganit kumpisal kung sa huwag yung minaw. So, easy, but becomes very difficult to the ones who are enslaved by sin. Pinanggo kita sa bukat kayo sa kumpisal. Murag mauuta, labi na mahugaw kayo itong mga sa. Ayaw, kayo duway pare. Isan pag-anghel mumutana ana nga. Isa may kumpisal ato ni Pulano. Di siya nito. Si Martin Luther, pagka balhin niya relihiyon, tungkol sa relihiyon, mumutana siya sa kumigo. Martin, kaya mga kumpisal ka, may mga gwapang nga babae, di ang isa may kumpisal. Nagunit mas Martin Luther ka nagtutulubatan sa pain, iyapak niya, iugin magapak, iupo, magugol mo, imarka, itom sa bumbong puti. Ingat Martin Luther, do not erase them. Tell the people that I am abiding by the secrecy of confession. Kung gusto mong sunod sa tinaguan sa kumpisal, muna di tangay mo. Ang ato rin, bukat ka na, pasawa na mana. Kiribong ka na mga biyat, hagad may kayo sa kadasman ang kumpisal. Kaya ganahan mo sila. Isang pinyal sinro na ilang kumpisal, pero ang sanctifying grace, magtubo mo ka. So we should not be afraid. We should not be ashamed. Dili ka mahadlo, dili ka mo kumpisal. Kaya way maminaw doon na pare isang maminaw na to, andap itagan. Mutanas pare. Kinusulan malilimutan ng sala, inday. Kinusulan. Isaan baka maninguha kapag likay sa sala. Inakampuy-puyog itong tamhana nga nag-emotion. Isaan na po pati. Karong yatagan ng isa. Asa kung maakit. Simple ba na pare? Muna nga, humana na, likay ng tasukasyon sa kada simpa na itong kalawat, nananto ang sanctifying grace. Ang tumatay ta, siguro na tatlo. Salamat kayo. So may pukutana. Si Lagi bang kuan daw, lagi na kanang isgutan mo nga kuan kung adik lagi. Sama. Kanang bintay kay kanang lingon sa uban nga once it is tasted kay maadik lagi ko no. Ya muna sa nagbalik yapon. Once, matong pa niya, once tasted, always wanted. Kung makatilaw ta sa nindo, ganahan na tayo paulit po ng nindo. No! We know nga kanang dalana parong si Tirno. Isulti mo lang sa Ginoo. Lapad, manuwag, daan sa Tirno, putahan si Tirno. Pinagkatapusan niya na. Tirno. Pili na po tayo na. Okay. Mas may pina. Tawag ko nung sa gallery. Paliho ko nito.
Sinalo sa mga anak ng Espiritu Santo. Amen. Sinong Diyos, sa inyo sa kabangalan, salamat kami sa mga ibon, salamat kami sa mga kasunod, sa binata, sa buko, sa pagkaksa kami, malamili kami sa kanya. Kalayo kami sa isang Espiritu, sa ang tao ay pagkakabot, sa ka na may kanamo, ang gusto sa pagkakabot. Muli ko na yun, para kami sa pagkakabot na Panginoon, o sa kapanalangin, sa Espiritu Santo, sa kapanalangin. Amen. Dalam nama Espiritu Santo. Amen.